Good morning guys. Nakamask ako dahil yung kapitbahay namin is nagpositive. Ayan o. Ayan. Yung bahay na yan, nagpositive yan. Kaya nakamask ako. Good morning. Dito ako sa labas dahil pinapakain ko yung pusa at napupo. Binabantayan ko sila. Aking mga beautiful cat. Tanawa ninyo. Buti pupo na. Liza! Liza! Come here. Liza, come here. Hey! Hey, go. Nagpositibo po. Yan, dyan. Itong kapitbahay namin, nagpositibo. Kaya dapat lagi kami nakamas. Kasi lagi akong nalabas dito sa aking kapikat. Kapikat kami. Kiss ni mami. Kiss ni mami. Kiss mami. Chickens. Ching ching. Chickens lady. Ay, maldita oh. Be. Init. Tama. Ano na kasi araw? Malabas na yung araw. Good morning, mommy. Good morning. Why you kiss me? Kiss me. So cute. Nagpositive kasi yung kapitbahay namin to. Itong dyan, oh. Dyan. Next door namin nagpositive sila. Kaya nakamask kami lagi. Pag nasa labas. Nalabas na lang naman kami dito pag ano. Papakain ako sa aking mga ano. Ang ganda ng araw. Nakakasilaw ang araw. Ganda. Ganda ng araw. Nakakasilaw. Come. Come ni mami dali. Love mami, come. Hurry up. Meow meow. Come na. Huy. Napasilaw na araw. Kawawa nga. Sila lang dalawang mag-asawa dyan. Yung babae ang nagpositive. Buti negative yung lalaki. Nasa loob lang siya ng bahay. Hey! Liza! Liza! Baby! Come over here! Char! Itong si Modi, kain lang ng kain. Modi, baby! Modi, baby! Mag-coffee muna ako guys. Ay! Hi vlog! Hi Maglabas sana vlog! kami. Maglabas sana kami. Ako dun sa labas. Hi Tapos, vlog! sa kabila. Parang nag-spray yata sila nag-release dahil na nagpositive yung Welcome kapitbahay. to Next Ava door. and Eh, dito muna ako sa loob. welcome Ava Oh, Nika. wait, isa ako. What is it? You see?
What is your name? Ayana Pusale. How old are you? I'm 4 years old. Hi, vlog. Nag-spray po sila. Nag-mask kami dito sa loob, guys. Dahil napaka-strong ng amoy. Nag-spray kasi sila sa kapitbahay dahil nga nagka-COVID yung aming kapitbahay. Nag-positive siya. Kaya nag-spray paligid ng bahay nila. Pumasok na yung amoy dito sa loob sa amin. Kaya nakamask guys kasi hindi pa okay yung kapitbahay. Pang 3 days pa lang kayo. Simula nung na-confirm na nag-positive siya, pang 3 days pa lang kayo. Kaya need namin na mag-mask lagi. Yan dyan ang bahay nila guys. Yan. Dito. Yan ang bahay nila. Ito, yan. Ito, bahay nila. So, dito lang ako upo sa labas dahil bantay ako ng mga alaga ko. Kasi pag hindi ko yan babantayan guys, yung mga pusa na yan, lalabas sa gate at baka nakawin katulad ng pusa dati, di ba may itim at saka yelo kami dito. Nawalang bigla ang isa namatay, ang itim nawala. So yun guys, bye-bye na ga. Kung si Moody kain lang ng kain. Bye-bye na Moody. Bye-bye na Liza.